turn around. Hi mga lalab, good morning. Domingo nga karon, Sunday. Kahapon di ba galing kami kay kina Inday Val dun sa birthday ni Savi. So na-enjoy kami ni Bana, nakarating kami alas 10 na ng gabi. Sabi niya na-enjoy daw niya sobra. Tapos yung mga mister doon nagtsikahan. Kasi parang siya lang ata yung palaging nagsasalta. Siguro kaya na-enjoy niya. Ewan ko lang doon sa mga ibang mister na kasama. So, thank you for the fun day yesterday. And ang aking samukan, andito na. Hoy! You don't eat that fresh bacon. Kain na yung bacon. Nagutom na ata itong anak ko. Umiiyak lang. Hindi ba pala nagbihis si Ariat kasi kagabi, diretso kami tulog. Ako, nagbihis ako nito. Tapos diretso na tulog. As in, super pagod si Bana. Nanood pa ng TV. Sabi niya, alauna na daw siya natulog. So, ngayon, may pa-BH pala si They Call Me Vina. Nagbigay siya ng suman. Nagdala ako ng suman kasi pinadala sa akin ni Daival yung sobra. And then, sabay-sabay na din kami umuwi kagabi ni Daikat. And, ang saya kasi dati, ibang-iba talaga pag may anak ka na. So, lahat ng andon, may anak. No? Yung kay Vina yung pinakamatanda. Tapos kay si Tara. Tapos kay si Skin. Tsaka yung sa amin na din ng mga kids, si maliliit. Kasi dati hindi pa sila naglalakad. Kargang-karga pa namin sila nung party namin, nung Christmas party. So, ngayon naglalakad na sila. So, super chaotic. Yung bahay ni Val and Wibi is very ideal kasi sobrang laki niya. Tapos, going diretso sa garden. So, abangan nyo yung mga upcoming namin na mga kita-kita. Nakakamiss. Na-miss ko na silang dalawa as in. Hindi silang dalawa of course. Pati yung mga iba naming mga kasama doon. Na-miss ko sila. And then, teka lang. So, gising na si Banay kasi, diba, sumuka si Sofia kahapon. So, lalabhan daw ni Bana yung upuan niya kasi nag-aamoy sa sasakyan. May pasok ako ngayon alas 12. Buti na lang talaga nakipagpalit ako kasi late na kami gumising ni Sofia. Nag-scrambled egg lang ako. O, tignan nyo. Scrambled egg with one hand. Okay lang yan. Grabe, sakit na katawa ko. Mura ko gibunog ba? Kung ano ganito mong travel. Mga 1 and 20 minutes. So, pag free tayo ng weekend, try natin mag-lipad-lupad. Kasi, summer. Ideal kasi yung bahay nila kasi, malaki. Kung malaki-laki lang yung bahay namin, mag-iimbita ako. Darating yung birthday ni Bana, pero parang hindi pwede. Kasi nga, kung yung bahay ba maliit, alanganin, nakakahiya. OMG. Mamahaw sa aming mga lalab, ha? So, magbubukas kami ng gift, yung binigay sa amin ni si Skin for Sofia Cadocha Extracha Leaves. Sophie from Jeroen and Kin. Really? Open. What is that? Yeah. Yay! Huh?
Just this. Oh. Oh, just the skirt din ni anak. Mermaid. Can I stand up? Let's try. 3 pieces, it's only 1 piece. Ah! Ah, ka-sexy! Not, you're so sexy. 3 pieces. Come. Come here. Come here, anak. Yay! Yay! Ka-sexy naman. Sexy naman. Go show Dada. Go show Dada. Go show Dada. Turn around. Yay! Turn around. Go show Dada. Show Dada there. Go Dada. Go to Dada. Dada, look at my dress. Dada, go to Dada. Go. Go to Dada. Go to Dada. Show Dada. Okay. Mermaid. We have a little mermaid. Wow. Wow. Go to Dada. Turn around. Yay! Ariat yun, oh. Yeah. Come. Thanks, Ate Kin. Thanks, Sophie. Na. That's from Sophie. Thanks, Sophie. Ito din pala galing kay Ikats D. Thank you. Kay Chloe. Sofia. Eh, nabisi na siya. Yung gift ata ni Sistara, wala dito. Parang naiwan sa bahay nila, ano, Indayval. Andun lang sa bahay nila. Naiwan. Good morning, mga Inday! Balik hyper na naman tayo kasi wala na sila, nakaalis na sila. Kung bago po pala kayo, ako po si Yen. And, ayun, ako na lang mag-isa. I mean, 2 days after nung party. So, medyo nakaka-recharge na ako ng aking battery. So, aalis lang ako. Nagbihis ako for the sake na lalabas kasi alangan naman, magsawal ako dun. Yung favorite ko ba na pink. Yun yung sinuot ko. Tapos nagbihis lang ako. Pero hindi ako nagbra. Wala nang bra-bra kasi nagmamatay. Hindi naman nalata yun sa damit ko. Diba? Ganon. Hindi naman siya halata. So, okay lang. Bibili ako ng gulay at sahog sa Lidl. Kasi gusto kong mag-sutanghon. Ayan. Shout out to They Call Me Vina sa masarap na sutanghon. Iba yung lasa sa kanya, iba din yung sa akin. Siguro dun yun sa cubes na ginamit ni Daival din at saka sa mga kamay ni Vina. So, may chicken na ako. Nag-defrost na siya. So, bibili lang ako ng sahog kasi para medyo naman masarap. Diba kasi yung aking tanghon, minsan, wala na ang sahog-sahog kasi nagmamadali at hindi din ako masyado sa mga gulay-gulay na yan. So, bibili ako. And magdadala ako nitong mga pre-love clothes. Ito siya. These are really yung, yung iba hindi ko na nagagamit. Yung iba, feeling ko, nag-aano lang siya ng space sa aking closet. So, kailangan ko siyang itapon. Itapon for the sake na, meaning, yung i-recycle siya. Yun yung napupunta sa mga ukay-ukay, yung sa mga second-hand stores dito sa Netherlands na nabibili mo ng 50 cent, 2 euro, 1 euro. Ganun. At saka may konti din kay Sofia. Ito yung mga pantulog niya na ayaw niya na talagang suotin. Yung parang may button dito sa H&M na ayaw na niya. So, sabi ko, kasya pa naman pero ayaw na niya suotin. Sabi ko, okay,
itatapon na natin or i-recycle na natin, no? So, I'm just going to get my wallet, syempre, para may pambayad tayo. And then, teka lang, aking wallet. Panggabi pala ako, ito lang yung wallet ko, kukunin ko lang yung aking card, or dalhin ko na lang kasi wala, may bulsa pala. So, hindi ako magdadala ng mga cards or whatsoever. Bank pass lang yung dadalhin ko, or yung aking debit card, yun lang. Cellphone, hindi din kasi naglobat na siya. And then, magdadala lang ako ng bag. Eto na bag. Para hindi na bumili ng plastic or kasi mahal. So, see you later! So, pagdating na ako, mas maganda talaga grocery ng walang tao or sa gabi. Kasi, walang tao, diba? Kuha ka lang tapos walang line sa cashier pag nagbabayad ka na. So, ito lang yung mga binili ko. Meron akong pineapple. Kasi mahilig ako sa pineapple. And then, ito yung binili ko para sa ating sutanghon. Ano siya? Ito yung parang sa oyster na mix. Ano ba yung nakalagay dun? Basta oyster something. Pero, ito yung gusto ko. Oyster style pala. Ano ba yan? Oyster style. So, merong Chinese, merong Thai, meron ding Italian. Pero ito yung napili ko kasi meron siyang repolyo, Chinese cabbage, meron siyang paksoy, meron siyang sugar snaps, meron siyang tauge at meron siyang onions. So, hindi na ako kailangan maggutad-gutad pa kasi wala akong time dyan. And then, bumalik pala ako mga lalabs kasi lumabas na ako ang lamig kasi diba, naka short sleeve lang ako. Bumalik ako, kinuha ko tong body warmer. And then, bread lang din. Ito, masarap. Fresh bread. So, magsa-start na akong magluto. I-prepare ko lang siya. Meron pa akong patatas. Ilagay ko dito. Hinugasan ko ito ni Pana. So, magsislice na ako. Prepare ko na lahat para maluto ko na. Para makapag-relax, maligo at hindi mga moy. 유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. Tapos na ang aking tanghon. Sutanghon. So, itry natin. First muna yung chicken. Hindi ko masyado dinamihan ng tuyo kasi si Bana allergic sa yung bang parat, ayaw niya. May fire pa to konti kasi medyo basa pa siya. Anuhin ko muna yung basa. Ano ba? Init ni ba? Ano ba yan? Gutom na jud ko. Wala pa ko'y rice. Hindi na lang sila ko mag-rice. Tinapay na lang. Iba ang lasa. Iba ang lasa niya. Pero masarap ha. Tanghon pa din. Pero iba yung lasa niya. Kasi dun sa tanghon ni nung kinaval. Sarap. Again. Try again. Parang hindi ko pa maano yung lasa kasi. Try natin. Ang dami.
Minsan-minsan lang akong matakam, ha? Mga unta. Mamahaw pa day ko. Ito na pamahaw ko. Init! Lami! Paungunan ako kay. Wala na siyang water. Nag-absorb na. So, ito yung baon ko tonight. And dinner ni Sofia tsaka dinner ni Bana. So, solved na yung aking baon. Nakasave na ako. A few moments later. I sound really fine 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐 Sound really fine 너와 함께 했었던 시간이 길었어 나봐 난 Hi mga lala, maing gabi eh. Alas 10:30 na, karating ko lang. Tulog na si Sofia. Si Bana na sa taas. Kasi hanggang alas 10 yung trabaho ko, 'di ba? So kahapon alas 9, ngayon alas 10. Sarap ng 9 to. Tapos bukas naman alas 10. Ayan. So, hindi ko na nakikita sila. Lalo na si Sofia sa gabi. Si Bana nakakita ko pa kasi matagal siya natutulog. Pero si Sofia, nasa bed na siya. So, nakita ko siya umaga na. Minsan, okay. Kasi, 'di ba nakakagawa ka na ano mong gusto. Pero at the same time, namimiss ko yung anak ko. Kasi, hindi na kami nagkikita masyado. So, patayin ko muna yung ilaw dito. Ang init kasi. Ayan. Tapos, pinaandar ko yung electric fan para hindi masyadong mainit kasi magre-rest muna ako sa sala. Tapos, una-una kong gagawin is mag-ano ako palagi yung mga abubot ko, tinatanggal ko muna. Teka lang. So, tinatanggal ko to siya lagi bago ako umakyat kasi magbibihis. So, ayan. So, mga abubot natin. Kasi kailangan din natin ng bling-bling sa trabaho, di ba? Para maganda tayong tignan. Ayan, yung relo. Importante. Ayan. So, dito ko lang siya nilalagay sa harap para madali. Dito. Ayan. So, pati yung susi ko, andyan lang. Akit muna tayo. Kasi, report to the Bana. Report muna bago mag-YouTube. Diba? Tapos, tignan ko si Sofia. Ay. Ang init, grabe. Dumay-ingay, sabi ni Bana. So, kiss mo na. Rest at night. That's him next door. Hello. Baby's asleep. Ayun si Sofia. If you can see. Ayun siya. Ay, she's moving. She's moving a lot. Ayan na lang, baby. So, how's Sofia today? Being naughty, but in bed. She was naughty. Drop her off. Yeah, don't do that. She was looking for Mama, I'm sure. Did she say she was Mama? playing. Playing. I was telling her to lie down and go to sleep. Okay. So, ayun, hindi kami nagkikita-kita. So, hindi na ako papasok kasi si Sofia gigising. Mahilamos muna ako.
갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지